sa akong mga damo, aduna pa ikaw ako. Kung maumanyani mapang matutubali, pagkawala ko kuwang mo. Kuyo pa kunin yung duha, sumug-sumug ka. Paasif nga gikilig, apan di ay nagsakit. Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'm going to teach you how to play Hasula by Fick on a ukulele. So ito po ay ni-request ni Mr. Kevin Magdaluyo. So salamat sa pag-request ng kanta. So first, grab your ukulele, tune it to standard tuning, and let's begin. So una muna tayo sa intro. So sa intro nito ay B flat, F, G minor, D minor, then E flat. Then ang strumming pattern natin dito ay down, up, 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 down, up. Then sa verse, ang chord progression ay B flat, F, G minor, then E flat. May pasa akong mga damo, aduna pa ikaw ako. Kung maumanyan pang matubali, pagkawara ko puwang mo. Then sa refrain ay B flat, C minor, B flat, then E flat, G sharp, then F. May pasa akong mga damo, aduna pa ikaw ako. So sa chorus ay same lang, B flat, F, G minor, E flat. Pero sa second part ay gagamit ng T minor, kapareha ng intro. As if nagikilig, apan di ay nagsakit. Kadita uyab, wala ikaw ug ako, papan kung magselos ko. Ayaw pa buot, sige na lang taanig, ha, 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 tatawa. Ha, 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 hasula, lingkain tanga. Intro. So pagkatapos ng chorus ay same lang sa intro, pero mas advanced yung D minor na chord. Hasula, lingkain pangalan. So sa next verse, ang first part
ay same lang sa una, B flat, F, G minor, then E flat. So sa next part ay B flat, F, then B flat, C minor, A minor, then E flat. Selos nga suyod kapunan, labaw na siya ang imong kauban, ngano mamahalo, umawa ka, wamang yuti ka maakuang, mausoy na, wako yutang akong sala. So, ang next part ay ang bridge. So, sa bridge ay C minor, B flat, E flat, then B flat, then C minor, then B flat, E flat, next ay G sharp, then F. Walang magkadayon ranya tapuhon, buyagin taon, ayaw ng hanggangan kay flames na nag-inom, maulan sa pagkakaroon. So, dito na part ay mag-change key. So, sa change key ay C, G, A minor, at F. Hasula, kay di tao'yak, wala ikaw ako, apan kung magselos ko. Yung pag-uwag, sige na lang tanig ka, tawa. Hasula, saan ka man, wala ako'y mahimo, perming paiskot na lang ba, ani ko to, sige na lang tanig ka, So, yun ang kantang Hasula by Fick. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.